ang galing. Yung ginawa natin si Pasay. Napan naman siya. Good morning mga ka-dragon. Ayan, nandito ulit tayo sa farm. Bali, ngayong umaga ay mag-harvest tayo ng sili. Mayroon po kasing order na 1 toneladang sili. Bali po ay tutulungan lang po namin yung aming pamangkin sa pag-harvest bago pa makuha ng baha itong kanilang sili. Yan. Let's go guys. Tara na. Ayun si Don. Dunjing. Dunjing. Parang yung sa pag-asa na. Dunjing. Marami silang gulay guys. Kasarap sa munggo to ngayon. Kasarap pa naman ng munggo sa tag-ulan. Bakit kaya? Yung ugot niya, hindi masanay. Laki oh. Ayun pa sa luyot na. Nag-masanti sa luyot yun guys. Galiton sa raw. Ayun pang torta. Yun, may pa-prelis tayo. Prelis na talong. Ayro, dinala ko. Well, dito naiwan tong magic supot. Magic supot. May magic supot pa naman si Auntie Pasay. Nag-alis ng walang laman pag uwi po na. Doon pala yung sili nila. Kaluwang niya. Ngayon, nauna na yata si Juan, Ate Bibi yan. Oo, naririnig ko na yung boses niya. Si Pechay ni Bebe. Andito tayo guys sa hacienda ni Pechay ni Bebe. Kaya lang wala siyang Pechay ngayon. Wow! Ito guys yung mga pang dynamite eh. Oh. Ano? Kita niyo ba yan? Wow. Amazing. Bale sa pagpitas po ng sili, yung mga magugulang lang kunin. Itong mga ganitong maliliit, wag muna kasi mura. Tsaka talo sa timbang. Yung mahaba lang na. Yung may kintab lang pwedeng kunin natin dito. Yan lang. Sige po, sir. Okay, start na tayo guys. Alam niyo na yung kung paano. Nagmamano isang batog ang kwan. Ay, ante, yan, batog niya yan. Dito tayo, baka mag-ulan na dyan. Wag yung maliliit ha. Dalawa kami ni Ate Kwan. Ako nakapatog, dalawa. Sa yung malaki. Ito basta maganya makwan na yung kulay niya baga. Ano na? Tawag doon. May malaking malambot eh. Pero pwede na yung malaking malambot eh. Basta malaki, kahit malaki, basta matigas. Kahit maliit, basta matigas din. Kahit malaki, kahit maliit basta matigas. Basta malambot, wag na. Ayaw nila ng malambaw. Marijek ng buyer pag malambot ang sili. Alam mo ilan te? Tarang abgamal. Paano sa? Ano antay? Ano ginaisip nyo eh? Galing talaga gante. Hindi pa kasi tapos ante na. Kasi yung maliit na sili, masakit daw sa lalamunan. Kasi manghang. Biruin man nalusot mo yon. Ano ka dun ante? Nakaisip ka? Isa ka rin talagang ang daming kalabasa oh. Nagado ato yung pitasin nyo guys. Kaya nga. Magkano kayo ang tila ngayon? Nagado lagpas yaw. Hala kaya.
Sabi nila kahit isa lang daw matira sa puno tayo. Ito, malaki na to. Oh. Ay, malaki. Ito, mga to. Kadami yung dinalagpasan. Dalawa pa kami. Hindi na tayo papitasin sa susunod. Sabi na ate kasi pag malambot, di daw muna. Wala. Alam mo na rin yung pwede na sa hindi. Ito, pwede po, no? Naka J, reject yun sa'yo. Oy, tayo dalawa reject. Nakaganda man tong sili na to ay. Ang tiligayan na rin makipag-usap sa bayan mo. Ay, yung may sira na ano. Nagsayad sa lupa. Kasi dyan Ayan. nagsimula yung punggo. Kung ba't siya nagkakalapnos. May punggos din pala siya. Ano mo? Mas masailan pa sibuyas doy. Dakil na eh. Ha? Ay, ito ang kalalaki. Tatlong piraso. Dito sa J. Ika pa? Naulan ba? Maano talaga sila no, maalaga. Ano? Magkano isang kilo? Pet. Secret. 47 po. 47 ang kilo. Kadami man ang isang kilo. So, Sili kami, 20 lang, 25 isang kilo. Ha? Pagkami yun. kaya nga. Hindi, kadaming kwang yung Tsaka yung sa'yo ante parang maliliit. Ibang variety rin siguro, ano? Ang tanim niya sunod yung Janggo F1 na East-West. Linggo-linggo ang pulyar. Tapos may fungicide at calcium na ginagamit para dyan sa puno. Para tumitay. Kaya lang di may iwasan talaga may namamatay. Ba't yan kuya? O namatay man yan. Kahit anong alaga mo. Naglanta. Lalo sa pag nahanginan kasi minsan. Na-stress siguro sa hangin. Sayang na eh. Kaya nga, naglilimpunda. Nalilimpog to guys. Oh, lakayaw. Lakayaw. Mas gusto nila po yan. Ayaw nga nila ng maliliit. Mga ano to, pang sisi. Ito barok at kwang, may bagsakan sa kami ay. Bagsakan sa tindahan. Oo, may harvest kayo. Di ka man kasi naghahanap ng bagsakan. Dito ka lang sa baryo, hindi ka makabagsak. Mahiyain ka man kasi. Tingnan mo dito bang sadya. Mga ganitong ano, oh, ito ang masarap ipakbet. Walang asim to, ay walang anghang. Parang labuyo. Ay, no? Oo nga, pag ano, yung mga ganyang size, walang anghang. Dalawang puno yata, isang kwan na eh, basket.
Pagkasarap magpitas. Dalawang kamay kasi ang magpitas. Para mabilis ka. Ha? Ayan na naman ang ulan. Yan lang yung ano namin, oh. Pugo na malapit na. Makawala na eh. Hindi ka na makatawid. Nagulan na naman kagabi eh, kalakas. Buti nga pa bugso-bugso na lang. Dito lang kasi may limang pala. Ah, 42. Oh, magkano yon? 7,000. Hindi, 42. 42,000 din na. Ba't yung 5 ay 5 piso? Sa kwanta, sa ahente. Ah, sa ahente. Kaya 42 na lang. Surte din na ahente, di magkano rin yung 5,000? Hintay talaga sila. Ganito pala tanggalin nyo na daw. Tapon, sa malayo. Kasi punggos din siya. Makalat din siya parang sa dragon fruit. Tapon sa malayo. Kaluwag din ang kalabasan nila, oh. Magaling siya mag-ano, si Kuya J. Laligayang pa nila po sa mata may Happy birthday! 29? Ala, 27 ba ngayon? Ano araw yan ay? 27? Sabada? Sabada? Ay, saan naggadog dyan? Nilimpasan na yung manong po. Ano, pag tinula, G? Ay, oo, doon tayo kailangan, J. Pagkaalam mo kami namin na po. Para makapag-usap kayo ng masinsinan. Ala, J, 32 ka na? Sir? Wala na sa kalendaryo talaga? Basta ako di na ay. Unang-una sa listahan. Dalawa na. Papa, ninong ka pa? Magkumpare nga sila. Kayo, di na kayo mag-ama? Kumpare, kabo na rin eh. Magkain na kumpare. Pare! Kunin niya taghugas dahil? Kunin daw siya antip. Minsan na nga lang magpresenta, minsan na nga lang din gusto niyang magninang. Nante. Kailan Ngayon mag-inaw na, palibasi magsabit ka ng 20 mil. ayaw mo na magninang? 500. Ay, hindi lang daw 20 mil. Apa, hindi lang daw 20 mil. Oh! 500. 700. Kuripot mo namang tita. Hindi, agad-agad dahil kung hindi lang 20 men. Isang loob pumunta yun. Ang lalaki ng sile. Kakaltak na naman sa Santi Pasay. Puros nga naman ang puros. Antay ka nung nagabati. Allah ka, matitay mo na karapat dapat. Karapat dapat. Tanungin mo kung karapat dapat ka na bang pitasin? Hindi bali siya nang mag-duble. Ako, dinudubli niya at ayaw ko yung... Dudublihin mo pa rin. Padubli mo pa. Lugi siya sa timbang pag maliit yung napitas nyo. Kaya dapat yung ano, Antay yung maliit ikaw. matured na. Yung maliit ikaw. Wala mang maliliit. Ubus naging ilog, naging karayan.
Dinaanan ng ilog, naging bato na, puro bato na. Puro bato na te eh. Sayang ang pag-ayos talaga. Wala tayong magawa. Anong arday? Sabagay si Andrew nga, humabol pa yung baka niya kahapon, namatay. Ay, ayun pala Yung yun. kinatay nila kahapon? Guys, ito oh. Pakita mo to oh, yung fungus. Yan. Matay pala yun. Guys, ito yung tinatawag na fungus ng sakit ng sili. Ayan. Ito tinatanggal na nila to para hindi na daw kumalat. Nalunod Kasi mabilis lang din daw siyang kumalat. naman ng swan. Nalunod po yan. Ano ay, ba't pinatay? Ang dami ring baka na ano no, tsaka kalabaw. Ng uod na kwan. Ah, Ay, yung nakakapatay no? parang ganun sa kalabaw natin. Ang dami guys namatay na kalabaw ay baka at kalabaw. Nakadalawang harvest na yata sila dito. Pangatlo na ito. Pag magsasaka ka talaga, masipag, may tira. Kahit may pira ka, kung lasinggo ka, muta mo. Sisig. Sa Manila guys ito, alam nyo ba kung magkano? Kuha pa kamahal. Ay, yan o, ginapakpak nila yung 10 piso, ganyan. I-plastic nila yan sa palengke. Oh, imagine mo isang ganyan, 10. Hindi Hindi, karami na nga yan. Yung apat nga, 20. 3.20 na nga lang Mahala yan. naman nyo. 3.20 nga, 3.20 nga yan. Pero mahaba. Wala makikita, no sa lungsod ng bayan na ina. Kung pa ka. Nagigtot kanta. Balay mi, ay gayam mi ko daw dawat. Daw dawat. Si Maduna napagalitan ng ng nagatinda sa palengke. Bakit? Sabi niya ba naman kasi, kamal na rin. Ba't dun po sa amin mura lang. Ginahingi Ginahingi lang. Mag-uwi ka dun sa Mindoro. Ba't ano yung ginabili niya? Yun po sa ganun. Itong pang dynamite. Rapid. Hotdog. Cheese ante. Saan nila daw? Cheese ang nilalagay sa loob. Hotdog daw gusto daw ng tiligay. Pasing cheese ay hotdog daw ilagay sa loob. Gupong-gupongin mo yung hotdog. Ito guys, ano na siya, palantaan na. Nagalagas na yung mga dahon tsaka bunga. Hindi na yun mabuhay, ante. Sa Manila. Layo pa. Lanta na to. Kapag dating doon naluray-luray. Maraming buong kita kaagad makaling. Ito na guys, si Pechay ni Bebe. Ngayon ay sili ni Bebe na. Talaga naman. Timpayaman. Ang palaya ni Bebe. Sunod ang palaya ni Bebe at kalabasa ni Bebe. Mais ni Bebe. Sarap po. Wow. Oh, kasarap yun. Yung pakbit na sili. Masarap. Nakasarap. Oo, yung hindi masyadong manghang. Kasarap yung papakain. Sarap yung pagkasin. Kaya nakatikim ng atsara nilang ganito? Wala pa. Ay. Patikim nyo sa amin eh. Pala naggawa kayo eh. Sige nga kuya. Try nga natin. Sausaw nyo lang sa bagong. Sausaw lang sa bagong yun. Ito guys, pwede daw palang gawing atsara. Ay, pakitaan daw tayo ni Diba?
Maraming pwedeng gawin sa sili. Gusto niyo ng disabaw, pwede rin. Dinamita. Dinamita. Pakbet. Wala naman tayong wrapper kasi. Snowboard. Ayan guys, meron kaming nakitang ano dito, kambal, napitas ng teligaya. Kakambal sa uma. Laong nga, oh, ang galing. Nila ako nakakita ng ganito. Kambal na sili. Yung mahaba siya na bata. Kadadako guys. Sarap magpuraws. Ito masagsak. Mga hangyan. Saan bagala? Sige lang po. Nahiya po kami eh. Nahiya kami eh. Mabagal kami. Ano dito eh? Okay guys, merienda time kahit wala naman tayo masyadong natulong. Merienda din kami ay. Talian nga, kasapit ko kanin. Ayaw kita dyan. Sinukal gato kayo na. Ha? Inumin. Bumalikan na tayo guys. Merenda. Wait a minute dyan. Magdubli ka pa ay. Ano kang mais na? Aginit ante. Aginit. Para bisko na yan. Lakad na! Bingay bate. Kunti lang. Kamay yung kamay niya magawa ng kulungan ng baboy. Kamay sulok, di ba ito? Yung kamay na ano. Di ba dyan sila nagtayo ni ano ng kuan? Lakad na kanina yung ulan ha! Ay sila ng balon. Di ba dyan kung ano dito magpatayo? Nagkailang ano na tayo? Kilo kaya? Nagkailang kilo na kaya? Wala pang kalating ano, tonelada na gadupay. 700 kilos pa guys. Ito oh. Ay, ito. Timba utay? Hindi, kalito na sila timba nila. Ano yung timba ito? Ito. Okay. Ito? Sa'yo na yan malaki. Kapuskol yung area man ta. Pinapunta sa'yo kapuskol. O dagamad. Nagdadakul guys na eh. Wala kayo. Udah dyan na alag ni kita niyo. Magkama. Ha? Dyan ni Tigaya. Yung ano yung kapatid mo? Ilo? Makaayat ang buras. Nasa 300 kilos pa lang daw. Nagbayag ng tumag. Kaluwang pa guys ng pitasan namin oh. Yan, tsaka yun, yung isang pinitak. Suko din pala kayo magpitas ng sili. Okay guys, kainan na. Ito guys, sabahin na lang namin to ipaksiw. Walang sibuyas dito eh. Sarap ng paulam nila oh. Wow. Kala ko salmon. Ano yan, baka? Pasa daw si... Dito pala oh. Kasosyal nyo naman magpakain. Siya doon kay Ma'am Jane. Nakagado si Dato yun. Baka yan oh. Uy, sila muna oh. Ay, nauna talaga tayo sa No damage. Madaming ulam. Ba't ikaw lang magkain? baka. Si Dayan. Baka yan.
Di pa yung plato. Nagdadagkal mato plato daan. Isa nga bigao. O yun na nga, hindi kayo maririli. Kainan na. Kala ko pakbit yung kanina. Parang siya pa hindi. Parang lang. Ito ay ano to? I love sile. Buwan na lang kita, Jib. Nabigay ko na ito, ako magbabayo. Nangan tayo guys. Meron tayo mga ka-dragon eh. Kung lutapi, lapoy mo na eh, mabisin ko nila ang lahat. Dami oh. Kalalaki. Ay, buksa ka. 30 kilos pa lang isang sako. 43. 30. Yung sasay niya, Iwalay na yun kay. ay natumbong na naman. Pagtutulong ka lang kay hindi kaya ng sako. Rama na yun. Grabe, swerte ang mga nagtanim ng sili ngayon guys. Mahal ang kilo. So ayan guys, ito lahat ng ating na-harvest. Bali, 622 kilos yan. Sa isang sako ay 30 kilos. Times ano ante? 45. 622 times 45. Ay, 42. Kuha sa kanila, yung 5 pesos para sa ahente. O di, times mo nga yan. 26,000. 42,000 kapag 1,000 na kilos. 622 nga. 26. O, 26,000 plus siya guys. 26. 26. 1,000. Oh. Oh. Bayad. Ay, di man makimpintan. 620, ilan? 622? 622 times 42. To. Wala mo lang kalkyo. O, nasa 26,000 siya. 140 ata yun. Saan mo ba nakita? Bali, ang order sa kanila guys ay 1,000 kilos. Isang tonelada. Mag-alas 1:30 tayo nag-ahon. Ano? 12:30 pa lang kay Ate Kun kanina eh. Ay. Huli ka! Tapos pangaraw. Kakil. Sigla. Bakit? Tapos na rin agadaw. Para tayong nagtalok, oh. Talikod ka nga, tay. Talikod ka. Ay, ba't ikaw hindi? Ba't yan? Hindi pitak yan? Yan? Kayo eh. Uy, ako pa kayo naglumulum ako. Ayan na, may sundo pala kabe eh. Tignan mo, kagaling magtsamba nitong pan namin sundo. Usapang buntis. Ayan, medyo malapit-lapit na tayong ano guys, mag-bargain ng baby. Excited na kami guys. Ayan guys, oh, ang tagal-tagal naman lumabas ni Pasita. Ay, darasin mo pasita. Excited na Santi Ligaya mag-alaga ng mga tita. Yan, ito na siya guys. Ayan. Ito yung kanyang pinakapalaman. Tsaka natin siya babalutin sa wrapper. Ganyan lang siya, napakasimple. Yan, ganyan lang, oh.
Sam iprito. Mga nang. Gudwa nga kasta kumain kat mo do. Maday, kastaratan na yun. Magsubkat ta may sa. Prito mo. Magbalot na tayo guys. Ito man din ano yung ano. Kakain na naman tayo mga ka-dragon. Ganun talaga. Pagkatapos ng paggawa ay mayroong paglamon. Pagkatapos kumain, pagkatapos ng trabaho, ay lumamo. Ina. Oh, so yun guys, habang nagluluto tayo dito ng ating dynamite, magkain muna tayo ng ating inarvest na mais. Ayan, ito yung tira namin kahapon. Hindi naluto lahat. Cooper! Kulay puti naman to guys. Ito yung sa sa may kubo. Okay, sa unahan tayo ng baha. Unahin na natin siya. Nagagang? Picture niya naman itong mga... Bigita na kita nyo tapin ng nandaman ng timaisaw. Yan talaga yung lagard ng ipon nan. Malapit ko lang maugot guys. Nagalaban. Makabawi-bawi ng para. Ayan guys, tikman na natin ang ating dynamite. Ano pa yung lasa nito? Oh, kuha na tig-isa. Pika-pika. Come on. Pabili mo sila konda ng ano. Masagat ko di ko. Samot na. Ginakatayan ko na pusa. Adagwing-wing yung hindi pinarabanan. No, kaya. Wala pa. Puro rapper pa lang. Nagakwam. Ngayon ako magkain guys. Maging anghang. Sarap. Ang sarap. Sarap nga eh. Di ba nga nakuha yung sili? Agaturo pa lang sili oh. Hindi doon tayo. Kaya mo yan. Go tita pasing. Go tita pasing. Tota. Ang kahit sundang? May ladies choice yata doon. Tiya, tignan mo sa right. Ladies first. Sa gilid. Sa gilid ng ano. Guys, yung ginawa natin si Pasay. Napan naman. Naglabas na yung mga. Nima? Tikman mo nga itong mataba. No. Anghang. Maanghang itong nakuha ko. Yung katulo na yung tumada niya. Hindi, sinapchat na naman guys. Hindi niya raw makagat kasi. Paglaban daw. Pero kaya. Namas mo lang. Walang ahangan din lang. Naimas mo gamar. Maras mo.